Warning, this video is full of trying hard marking vlogger. Malandai TV. Mga malandi! So, kamusta mga malandi? It's your boy LJ again at welcome back to my videos. And today we're going to unbox the RELX. Relax. Hindi ka lang paano i-pronounce sa ganyan. So, before that, please subscribe mo na tapos be notified. Be notified and please follow me on Twitter, Facebook page, and Instagram. So, without further ado, let's proceed to the content. So today we're going to unbox itong Relax or RELX. Or hindi ka lang paano i-pronounce, sabi niya siya, RELX. So, ito yung box, ito yung binili namin extra pad. So, ito na yung box, so nakalagay, this product contains nicotine, and nicotine is an addictive chemical. So, RELX, or Relax, whatever you want to call it. So, ito, buksan na natin So, yun, break the habit. So, nasa loob ng Break the Habit is manual. Yan. Kaya na bahala magbasa. So, yan. So, yan. Mamaya, gagawin ko to. Ito. Tapos, ito yung device niya. So, yan. Nakikita mo. So, iilaw yan siya tuwing magpa-pop ka. Tapos, pag i-charge mo, ilaw din siya. Pag nalobat naman siya, bibilis mo naman. So, ayan. So, ilagay natin. So, ito naman yung pad niya. Mint to, free. 1.7. Ayan. Makikita mo sa loob na may ano siya. Ayan. Nakikita mo ba? Ayan. So, nagalala yung cover. Tapos yan. Actually, marinig mo yung ano niya. Yan o. Kasi meron siyang magnet sa loob. Tapos, micro USB. Yung charger niya. So, wala na siyang battery kung di kagaya ng ng vape talaga. So, ayun. Ito yung charge. Ito yung USB mo. So, ayan. Diba? Meron siyang magnet sa loob. So, subukan natin. Compare dito, medyo so parang nagsisigaret ka talaga. So parang kung na mismo yung hagod ng Yossi. Ito, pwede. Ang ganda niya kasi tingnan yung liit lang Sobrang light talaga. Ang ganda dalhin kahit saan. Tapos, ang isang pad niya pala, 3 pack ng cigarettes. So, ayun. So, ito naman, itong isang ganito kasi good for 3 days until 2 weeks. Sa akin kasi wala talagang ginagawa, 3 days na yung ganito sa akin. Kasi ito 3 packs, si Kuya Jun naman, hindi naman ganun kalakas mo. So, baka tatagay sa kanya. Tapos, order lang sa Lazada if ever na maubusan, 1 year warranty daw ito. So, huwag mo naman sirayan. So, ayun nga, battery capacity niya is 350 milliamp hour. 12 mAh. Tama. Tapos max wattage niya is for charging 600 mAh. Ang charging niya is micro USB ito. Ito yung free niya. Micro USB. So, nasa bottom siya ng
Ito yung sa taas. Ito sa bottom ng ano. Mga ganun. So yan. Ano siya dun sa? Charge siya 45 minutes. 45 minutes full na siya. Full back. Kung gusto niyo ng ano, yung accessory na rin, may mabili sa Shopee. Ayun naman ready. So ayun. Maraming flavor actually. May watermelon, may mild tobacco, may tobacco. Ano pa ba? Blueberry cheesecake. So ayun. Paramis ang ganda talaga. In English, oh. So pag maglulabad siya, bibig siya ng mabilis na maraming beses. Tapos, pag i-charge mo siya, iilaw din siya. Basta iilaw din siya. Huwag na natin subukan. So, ayun.